Mag-i-spray ako. Momo? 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 Ay, bless you. Ay. Mama, come here. Dali. Mama, come here. Ilang oras yun sila doon? Depende. Matapos agad. Good night. Oh. Baliro Estate, Salcedo, Bel Air. Mahaba na ang buhok ko. Kailangan ng gupitan. Sabi nito, ang bakuna'y probensyon laban sa tigas, polio at iba pa. At pag may lagnat bakuna, prescribe nito ang Evra. Sa lagnat bakuna,
Nako, nga dugo kulay itim na. Utod na. Parang kailangan natin sa mga oras na to. Paalisin natin sa iniwan. Ano ba yan? Kanya-kanya. Kanya-kanya. Ay, hindi pala. Sabi ko na nga ba, dala nila si Eileen. Dahil kayo Pilipinas. Pero ano ginawa ko mga Pilipino? Ikaw ang nagpahirap. At nagpasakit sa lahat ng mga tao dito. Alam mo ba ang hirap na kaitaanan namin? Yung dahil sa'yo. Ako sinta ka mo. Ako sinta ka mo. Hindi pa kasi magsalita si Eileen. In-order sa amin na. Kaya nalagay ko pala ng bulan namin. Kaya papatayin kita. Wala na yung yung katibayan na hindi si pumaril sa anak ni Arturo. Ay, pero alam ni
Update lang. Mag-update lang. Teka nga. Paano mo na-afford yung problema? Gulo lang ang dala. Susunod na. Allergic ako sa pusa. Akin na siya. Alaga. Mo ka na agad kung masyado masanay ha. Tao, panaginip ba to? Jason, para kung pusa na biglang umalis tapos babalik ka to. Magsalita ka na nga. Ha? Ayan na oh. Papalabas milik. Madagaanan ba ng kot? Yan ba yung pusa? Siya ngayon, siyang dahilan kaya ako naging tao. Meow, the secret boy with nights and meow. Ang valedictorian sa Hindi ko pinapanood ko kasi yung mayaw doon lalaki eh. Ilalaki nga yan. Lalaki nga siya. Gwapo yun. Oo nga, yan din. Maliit. Puti-puti. The Secret Boy. Maiyaman nila tuning, oy. Ay, nako. Ay, nagpapakutbang. Bagay. It nga, ayam it problema nito. My ultimate beauty from the number one in carrots. Dapat walang magsasaka o mangingistal ng hilo. Dahil may teknikal na suporta, makinarya, kamutan, at kadiwa para sa distribusyon. Dito lalaki ang kita ninyo at bababa ang presyo ng pagkain. Sama-sama tayong pamanong muli. Maliwanag na edukasyon ang susi sa inyong mga pangarap. Kaya dapat lang na itaas ang kalidad nito sa lahat ng paaralan. Gastusan ang edukasyon at hindi ang kuryente. Kaya isinabatas natin ang murang kuryente. Ako po si Senator
Hi guys, good evening, good evening. Kailangan natin siya ng buhay kaso. Maraming mga tanong na kailangan niya sagutin. Anong salita yung Nihongo, Japan? Ha? Nihongo, Japan? Japanese. Marunong siya mag-Japan at saka Korean. Sino? Tinuro ko sa'yo si Perth na Thailander na English. Ah, Marunong siya mag-Japanese at English. Nag-download lang daw siya ng ano, apps. Hello. Hello. Hello Talk, ano ba? Ah, hilutok. Kutok-katok. Hindi, basta ng hello. Katulad kay ano, Gwen. Gio, sa pag mga libro siya. Gio anak! Gio! Gio, mag-usap tayo, anak! Gio! Gio! Masigurado ka ba talaga na dito natin pati? Ang subscriber niya is 259,000. Galing na siyang silver. Si Gio yung desisyon mo sumasabi. Kaya ko naman ihatid si Gio. Not liking this one bit. I think you should stand your ground, anak. Expect mo na. Nabubuhay ka naman. Gusto ka lang makausap ng anak mo. Pakailangan mo kailangan mo. Anong sinabi mo kay Gio? Ano kwento kay Gio tungkol sa amin ni Gary? Kung gano'n, ibahin mo sa akin ang anak dahil wala kang karapatan. Ako ang full guardian niya. Kailangan ko lang dito sa akin sa bahay. Nadala kami ng tao. Alam ko, mas Gio, bilang ibang palihim dito. Ang galing na kulaki, wala ka namang magagawa kung ayaw sumunod sa'yo. Pinapalala ko lang sa oras. Totoo naman anak ko sa kanya. Bigyan mo ng space ang anak mo. It needs you and be there. Importante sa iyo. We feel na importante tinutulungan si Gio. Kasi habang nandito siya, hindi kayo titigilan ni Gio. Naapektuhan na kayo ni Kylie. At least man lang until things calm down. You have to consider na baka dapat isoli mo na muna si Gio kay Gio. Gio, sabi mo na. Excuse ko. Hindi ako flex this mess. Ayoko nang marinig ulit na nagugulo si Gio sa pamamahay mo. For God's sake, iwalay na kayo. Bakit ganito kayo po kayo? May na-receive na email sila chairman with an attachment. That doesn't look good. Sana alamin yung link ng text ng video bago niya post. Nagpunta ako doon na kinuha ni David si Gio. Buti nga hindi ako tumawag ng pulis para ibalik sa akin ang anak ko eh. Regardless, kumapit pa rin kay chairman ito and he's not happy about it. He wants you to take a legal action. LOA? Para sa isang video na wala namang kinalaman sa trabaho ko, hindi ko pwede iwan ng trabaho. So you refuse to take a leave of absence? Understood. Pero hindi na ikaw ang OIC ng file niya. Chairman is asking for